Snake, welcome to Cag Snake. What? Human creature. baboy ramo.
Yan. Kurori baraw na ako kan ang minsan ana. Sari ka mo! Galing! Sari ka mo mga galing, mga manay! Parang, sabi ko, pauli nga di. Ano pa yan? Tuas ko tulo. Parang kakilala ko po kayo ah. Kayo ba yun? Yan na lang kayo tumayo. Oh my! Ay, may dala po kaming kasamang regalo. Anong tawag nga yan, Bea? Ribbon. Laso. Laso ni Bea and Maggie. Yun bang bimang problema ko? Papagkamalan akong baby? Sana all may ang phone. Nap. With nap.
Gumamela ni Auntie. Oh, mas maganda. Sa finish line.